tayo Lake Mapanuepe, first time going there. Also with the new setup they have going on in there, lower setup natin okay na. So we'll test that out there and yeah, I believe mas 10 to maybe 13 rigs meron mamaya. Kikitain na lang namin sila doon. So enjoy the rest of the trip guys. Hi guys, nandito tayo sa truck natin. Baon na lang. Boss Renis. Hey. Hello. Hi guys. Okay kaya. Good food. Oh, sige ka, yan na. Good people. Mamaya magkakamay. Again, what is this? Sobrang init guys. Init. Wala ka diniretso. Good. Hi sir. Kailangan tulungan yung puwero. 4x2. 4x2 itong nandito. Lower. Super low. Mababaw na lahat yan. Mababaw lahat. Meron pa bang cruising? Wala na. Wala na to, wala na. So cruising na lang tayo. Enjoy na lang natin to. namin mahanap yung truck kasi na-separate kami sa isang grupo.
Oh, pare. Naman maganda magtago. Teka, baka tumulas yan. Safe na siguro dito. Hindi ba? Kahit wala ng buwelo yan. Ayun na nga. Sorry. Ayun na, kinabahan. Ako rin. Teka, talaga na yung pick up. Sabay ba siya? Nasabayan? Oo nga. Yung... Baka sa lumubog dun sa baba. Oh shit! Delikado to, baka tamasik yun. Alright. Ba talaga frontier, malakas. Dito na tayo, guys. Alright, so andito na tayo guys, Lake Mapanuepe. Ganda. Look at that. Okay, setup natin. Tire table. Burner table. And my new drawer setup. Slide out bridge. This guy. 2 doors. Kain muna tayo. Hot dogs. Patrol boys. Parang African safari yung kuha ninyo sa ano eh. Sa Patrol Bulok. peeps. Maganda yung ano eh. Kasi ang daw nung kay Happy. Nakagilid. Pre, tayo. Hi guys. Guys. For the vlog. Hi. Hi. Ng mga ano. Rat boys eh. Like and share. Please like. Pwede naman na dito. Ang galing nito ha. Subscribe and tara. Like and share. Thank you. O sige. Oh my gosh. Pampabata. Summer. Wait lang! Okay na! Huli ka sa vlog, gago. Huli ka. Mukhang kinanahan nyo na, no? Hindi yata papasa sa YouTube to. Pre, demonetize ka niya bakit? Ayun na po si Mr. Nasser. Naghahanda ng hapunan namin. Sino pa? Tapos may... Pag madumi na, bilhin na to! Oy! PJ! Ay, nabas. Anyway guys, first time ko ma-meet tong mga to. Pero legit. Sana maulit, huwag ka madala. Yes sir. Huwag ka madala. Yes sir. Sana may next time. Sana may next time. Basta malapit lang guys. Madali lang. Oo. Base camp tayo, base camp. Base camp tayo.
Next day, boy, last night got wild. Ito yung area. Oh, wild horse. Morning, boss. Guys, may dala silang pool. Yung lake. This is Lake Mapanuepe. First time here. A foggy morning. Well, umuulan onte. And sobrang peaceful dito, guys. So the whole area is pwedeng site. So actually I think it can hold, kung walang pandemic, kaya siguro mga 300 to 500 rigs, depende. Pero ganda ng place, guys. Sobrang chill. Breakfast namin saglit, and then siguro maya roll out na rin kami. Sige, sumunod kayo sa akin. Yung naglasing sa'yo. Ito. Picture kami naglasing sa'yo. Please scrub and scrub.